makikita nyo yung rice hull natin medyo nasusunog na siya. So, check nyo lang kung may apoy pa or wala na para maging even yung heat niya at makarbonize agad siya within 3 to 4 hours. So, ayan po yung update. Later on po, i-update ko po kayo kung ano na yung mangyayari. Kung magiging success ba or failure yung ating paggawa ng carbonized rice hull. So ayan guys, good morning po. So ngayon po, gagawa po tayo ng carbonized rice hull. Improvise lang po yung ginamit ko kasi mahirap naman siyang gawin. Ayan. Gumamit lang po ako ng spring chicken wire ba yan. Tapos ayan, sinindihan ko po sa gitna para po makagawa po tayo ng rice hull. Bali ito po yung imimix natin sa soil ng mga plants natin. Kasi yung iba, talagang nag-research ako kung paano gumawa ng rice hull. And according to research or studies, maganda daw po pala talaga siya sa halaman. Kasi it is rich in, ano na yung sinabi nila? Phosphorus. Kaya better kung yung rice hull, ika-carbonize mo siya. Kasi yung component nung soil, yung potting mixture sa pagtatanim ng halaman ay magiging okay. Paki-correct lang po ako guys kung mali yung kuha na yung nakukuha natin sa rice hull. Alam ko phosphorus yun eh. So ayan, bumili ako ng 2 sakong ipa para makagawa tayo ng carbonize. Yung ibang ginagawa po nila guys sa kawa. Alam niyo yung kawa? Yung ginagamit sa pagluluto. Yung pinsan ko 399 na ngayon. And hindi siya masyadong effective. Hindi siya nag-carbonize. Tapos ito, mga 3 to 4 hours daw. According sa aking nabasa. Ang pagkukuha ng carbonized rice hull. So after 3 to 4 hours, pag totally na abo na yung na-carbonize na yung hull, i-sprayan natin ng water. And then halu-haluin, and then yun na po, pwede na po siyang gamitin sa soil mixture natin. So, yan po muna for now. Later na i-update ko kayo kung ano nang nangyari sa ating carbonized rice hull. Ayan guys, makikita nyo yung rice hull natin medyo nasusunog na siya. So, check nyo lang kung may apoy pa or wala na para maging even yung heat niya at carbonize agad siya within 3 to 4 hours. So, ayan po yung update. Later on po, i-update ko po kayo kung ano na yung mangyayari. Kung magiging success ba or failure yung ating paggawa ng carbonized rice hull. So ayan, i-check natin yung ating ginagawang carbonized rice hull kung okay na. Ayun naman, medyo maganda naman siya, umuusok pa rin. Ayan siya, wait lang. Ayan, hinalo ko na siya kanina. Para matapos na siya. Tik pa ako nadapa. Ayan guys, malapit na. 1 hour na lang. 9, 10, 11, opo. Sakto magpo 4 hours na. Tapos, spray na natin ng water. Para magamit na natin siya. So, yan guys, yung ating carbonized rice hull. Ang gagamitin natin sa ating mga halaman. So, ayan, i-check natin yung ating ginagawang carbonized rice hull kung okay na. Ayun naman, medyo maganda naman siya, umuusok pa rin. Ayan siya, wait lang. Ayan, hinalo ko na siya kanina. Para matapos na siya. Tik pa ako nadapa. Ayan guys, malapit na. 1 hour na lang. 9, 10, 11, opo. Sakto magpo 4 hours na. Tapos, spray na natin ng water.
magamit na natin siya. So yan guys, yung ating carbonized rice hull. Gagamitin natin sa ating mga halaman. So ayan, saglit na lang. Kailangan lang i-check, halu-haluin para hindi siya masunog. Para talagang carbonized lang. Iba kasi yung carbonized sa burnt na rice hull. Saglit na lang siya. Ayan, kailangan nating haluin para maluto yung nasa ibabaw. Ang ganda po ng kuwan ko na carbonize. Saglit na lang to guys. Maluluto na siya. Kasi yung ipa medyo basa, kaya natagalan siya. Nag-extend tayo. Pero maganda to sa halaman guys. Tuwan ko kung tama yung process ko. Kayo mga nakakaalam dyan, mag-comment down po kayo kung tama pa yung ginagawa ko or mali. Para sa susunod, perfect na yung gagawin natin. Carbonized rice hull. Init. Ayan ang perfect dito. Ayan ang ganda. Ayan, dahil walang tubig sa posi, salok na lang tayo. Para may stop na natin yung pagka-carbonize sa kanya. Tapos i-mix-mix na lang natin siya mamaya. Make sure na wala na siyang apoy kasi masusunog siya. Iba yung burn sa carbonize. Pag carbonize, hindi siya sunog. Ayan. Napakaswerte naman guys na wala ng water. Ano nangyari sa water district? At walang tubig. Ayan, for sure masanay na yung sa loob. So yan guys, yung ating carbonized rice hull. Success. Ayan. Success naman po. Ihalo na lang natin. Para sure na wala na siyang apoy. Ayan. Kasi mimix natin yung konting vermicast. Tapos garden soil para sa ating medium na gagamitin sa pagtatanim ng ating mga halaman. So, and guys, I hope na may naituro ako sa inyong simple na tips sa paggawa ng carbonized rice hull. At kung may suggestion po kayo, comment down nyo lang below. At kapag hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, make sure na click nyo na po yung subscribe. And of course, share na rin po at tap the notification bell para ma-update pa kayo kung may mga bago tayong garden tips or garden hacks. So that's it for now mga kaplantitas, kaplantitos, and kaplan-teachers. Ito po ang inyong plant guru, Rico lection. Magandang araw po.